Shoutout po kay Victor Poliero, saka sa mga klase ko. Yun. At sa teacher ko. Ang pangalan po ay Donita Rose Villanueva. Shoutout po kay nanay. Shoutout din po sa kapatid ko, nag-birthday po kamo. Yun, maraming salamat mga katoy. Bali, pasensya na mga katoy kasi di ko talaga nabigyan ng magandang pacing adventures. Yun, maraming salamat kay Pare Pervic. Maraming salamat sa pag-ano mo dami. Maraming salamat nanay. Picture muna kayo. Picture kayo mga katoy, picture. Yun. Nanay, maraming salamat, Pare Pervic. Ben. Alis na kami mga katoy. Ang ganda ng ano nila ng mga katoy dito. Napakalamig. Yan, maraming salamat sa mga nakasama natin sa Fishing Adventures. Sila Kachoy Willie, Kachoy Ronel, Kachoy Arnold, yan, si Kachoy Lowe. Maraming salamat. Si Kuya Alan, si Manoy, saka si Nonoy. Yun, kababayan. Daming ano dito mga tayo. Baka. Daming baka. Yan, umaraw na. Grabe, yan, umaraw na. Kung kailan naman uuwi na, tsaka naman umaraw eh. Okay. Yan, maraming salamat nga pala yung sa unang tinira natin. Tinulugan si Nanay Elsa. Yun, yung mama ni Kachoy Rodel mga doon. Grabe, mabait ng mga tao dito mga Kachoy. Napaka sus. Ako na lang nahihiya mga Kachoy, grabe. Sus, Ngar Yosef. Magpalain sana sila ng sa mga kabaitan na inaano nila sa mga bisita. Sana di na stranded no. Wala na ganda na araw. Ay, shoutout nga pala sa mga FGI family. Sa mga Pine Warehouse boys. Sila Kamangyan Richard, Risty Bayanay. Mga kamangyan natin yan. Si Mark Barcelona. Yun. Salamat pala tayo sa mga sa mga walang sawang pagko-comment nyo mga tayo, sa mga silent viewer natin. Yun. Sa full support nyo sa Fishing Adventures natin dito, kahit na maliit yung nadali natin ay isda. Pasensya nyo na mga tayo kasi in-upload natin. Experience ko na rin yan dito sa Calapan, Mindoro. Mga tayo yan ang Barangay Lalod, Calapan, Mindoro. Hindi malayo-layo pa pala tayo sa bayan. Ayun, bali ang pista pala dito mga tayo sa may Calapan, January 1. So yun, advance sa pista sa inyo mga kachoy, sa mga kachoy natin dito, sa mga nakasama natin sa adventures natin. Ayan, ito na yung bayan mga kachoy ng Calapan, Mindoro. Yun, may simbahan sila. Laki oh. Anong simbahan niya ba? Santo Niño Cathedral. Yan ang simbahan ng Santo Niño Cathedral, makatuwi daw. Yan, ang ganda ng port ng Calapan, makatuwi. Yan, saan makapasok tayo ng Calapan? Ganda ng dito. Ito pala itsura ng buong Calapan port. Hintayin mo kung makasakay ko, baka mamaya ay stranded ako. Ang daming barko, mga tatang. Ang daming barko pala. Tsaka tahimik na yung dagat oh. Wow, ganda. Sige, boy, maraming salamat. Yan. Thank you Kachoy. Dito na tayo Kachoy. Wala tayong Christmas. Mag-Christmas muna tayo. Yan, dito tayo mga tayo. Bumili tayong ticket. Ayun o. Ini-inspection pa pala nila. Teka, pa-inspection tayo ng bag. Protocol ng IATF yan mga tayo. Kailangan mag-ano tayo ng checklist. Lag natin yung natin. Yun. Ayos. Makati yung Yun. Ayun Makati. Bali, lang. 30 minutes lang yung pila natin Makati sa sa pagbili ng ticket. 30 minutes lang. So, yun. Bali yung regular na pamasahe 528 sa adult.
So, tapos mayroong ano, terminal fee na 20 pesos. So, yun mga tay, waiting kami, waiting. Dahil pasahero mga tay. Thank you, Mari Perfect. At kay Kachayor din. Yun, kasama na tayo ron mga tay. Montenegro. Kasama tayo ron mga tay. Tara. Magsa-shoutout tayo mga tay. Saan na tayo? Sa laot tayo magsa-shoutout. Okay, tara na! Let's go na mga katsoy! Pasakay na tayo mga tay sa ano, Montenegro na pinakuha natin ticket. Di tayo na stranded, kapay. Thank you Lord, thank you Lord. Ito po ay Yan o. para sa kanila kanisa. Kami po para po sa mga dinamahal namin mga bata. Excited no? Grabe. So first time natin talaga makasakay talaga. Taas tayo makati para magandang view. Di tayo maganda. Tayo pasahero mga tayo. Oh. Yun sana mga yung balak natin puntahan ng kumpare ko. So sobrang alon nung nakaraang araw mga tayo. Sobrang alon nung mga nakaraang araw kaya di natin puntahan. Masama yung panahon ng mga nakaraang araw na natin pagdating. So doon kayo mga tayo galing. Doon sa may kanto na yun mga tayo. Oh. Doon yung bahay ng kumpare ko. Oh. Sa tangos na yung banda. So nag-casting tayo doon. Wala naman tayo nadali. Yun, puro shilo nadali natin. So bali upload na lang namin mga tayo kasi ano. Experience din to yun. Experience din dito sa ano, Mindoro, Calapan Mindoro ng Fishing Adventures natin. So ang ganda ng ano na ngayon mga toy, oh. Tahimik na masyado yung dagat. Di katulad ng mga nakarang araw talaga, grabe. Maabot ng second floor yung ano, ampas ng alon. Yung ganda oh. Mamaya pa mga toy yung ano ba, list nito mga bandang 8:30. Magsa-shoutout tayo mga toy. Bali pasalamatan natin yung ano, yung mga nakasama natin sa adventures. Nabasak mga tayo yung ano natin. Salamatan natin si Nanay Victoria, yun, family Sarmiento, yun, sa Aba family, kay Nanay Elsa, yun. Maraming salamat po sa pagpatiras niyo sa amin. Siyempre sa ano, sa mga nakasama natin sa adventures. Si Kachoy Ronel, si Kachoy Lowy, yun, si Kachoy Arnold, saka si Maloy Alan, saka si Nonoy, yun. Maraming salamat. Shoutout tayo natin sa mga ano, sa mga solid kasi natin. Shoutout kay Kelvin Rivera, yun, shoutout. Poliero family, sa asawa ni Elet Poliero, si ano, saka yung anak niya, Kevin. Si Kevin Poliero, yun, shoutout. Ay, saka ano yung sa kapatid niyang nag-birthday kahapon, yun, shoutout. Nakalimutan ko yung pangalan pati. sorry. Yun, shoutout kay ano, Kamanyan Richard, yun, Ligaspi. Nathaniel Templo Nuevo, yun, shoutout. Shoutout kay Franklin Rasuna at kay Ma'am Anet Santos, yun, shoutout. Yung Paul Live TV, yun, shoutout. Para Padagat TV, kay Manoy, yun, shoutout. Aramil family, yun, sa Binangunan, Rizal, thank you. Aling Vlogs, shoutout. Drop by Fishing TV, yun, shoutout. Focus Global family, shoutout. Negrong Galang Vlog, yun, shoutout. Kasi may dumating na ano, Starlight. Galing ano yan, galing Batangas. Nicolas TV, yun, shoutout. Kamoy, yun, shoutout. Shoutout kay ano, JC Tablan, yun, shoutout sa mga Binangunan Anglers. At kay Talim PH, yun, shoutout. Yun, maraming salamat po sa mga full support nyo sa ating channel. Thank you. Bali mamaya kasi pagka update tayo pag-alis na yung bar. Thank you. Kala ulit tayo makakawin ng Manila. Ayun mga tayo, sunod-sunod na yung pagdating ng ano, galing Batangas oh. Mga barko oh. Yun mga tayo, pauwi na kami. Yun 8:30. Bago mag-alas 12 yan, doon na tayo sa Batangas. Yan, sana mga tayo yung pupuntahan namin mga tayo oh. Yung itong malaki na to oh.
Sayang kung ano, kung hindi masama yung panahon sana, diyan sana kami pupunta ng kumpare ko. Oh. Ang gandaming isda dyan sigurado mga toy. Yun yung isla na yun, oh. So doon tayo galing mga toy, doon, banda roon. Yung pulo na yun, banda rito tayo. Sayang. Yung mga toy, yung ano, Malampaya power plant, oh. Yung kulay puti na yan. Tapos yun doon sa dulo mga katoy. Yun, oh. Yun po yung ano, Monte Meric ng Batangas. Ang laking mga Meri yan mga katoy, ang laki. Mga papuntang Iloilo yan, kitang-kitan. Yan ang Malampaya, oh. Mga katoy, dito na tayo. Thank you sa Panginoon at ano tayo, safe yung rides natin. Thank you po. Ay sila, oh, mga pasayro. Yung grabe, ang laki, oh. Siguro mapupuntang ibang bansa yung mga katoy, oh. Mga container van yung sakay siguro niyan. Yay! Malapit na. Makaka-adventures. Ay mga katoy, ano, abangan nyo pala yung adventures natin sana sa Tarlac. Yan, Tarlac naman tayo. Sulitin na natin ito mga katoy, yung ano natin, bakasyon. Pagkakataon natin to. Tarlac fishing adventures tayo. Tayong pasahero, oh. Kabilaan niya mga katoy, oh. Oh. Na tayo kasi mag-aabang pa tayo ng bus doon mga katoy, papuntang ano, Mandaluyong. Grabe, ang laki yan mga katoy, oh, isda, oh. Oh, dito pala yung maraming isda mga katoy, oh. Oh. Oh, grabe, ang laki. Ayun mga katoy, ang laki, oh. Wala stick, dapat pala dito tayo nag ano. Ayun, ang laki dun sa ilalim, oh. Ano kaya yung isda, ano yun?